Magandang gabi sa ating lahat, muli tayo ay mag-aaral ng uh, salita ng Diyos at panibagong ang uh, katuruan nito, ito ay yung turo ni Apostle Paul sa mga taga-Galatia ito ay sulat niya at naupisa na po natin ito kagabi, yung uh, verse 1 to 5 ng Galatians chapter 1 so ngayon naman dadako tayo sa verses 6 to uh, 10 Okay. O manhin na lang po yung ingay ng ulan sa labas. But anyway, ah uh, magandang background 'yon sa turo. So let's uh, pray. Panginoon, muli kami ay nagpapasalamat sa inyo na kayo ang Diyos na magbibigay sa amin ng dunong at kaliwanagan. Kaya patuloy ang aming ma uh, pagtawag sa banal na spirito na siyang uh, gagabay sa amin ngayong gabi na naway ang turong ito ay magbigay sa amin Lord God ng ng tamang uh, pananaw patungkol po sa inyong ibanghelyo. so Lord uh, kami upo na lang sa inyong paanan at kayo ay siyang mag-uusap sa amin itong aming samut dalangin sa Kapurihan lang ng aming Panginoon. Amen. So sabi dito, I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you to live in the grace of Christ and are turning to a different gospel which is really no gospel at all. Evidently some people are throwing you into confusion and are trying to pervert the gospel of Christ. But even if we or an angel from heaven should preach a gospel other than the one we preach to you, let him or let them be under God's curse. As we have already said, so now I say again, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, let them be under God's curse. Am I now trying to win the approval of human beings or of God? Or am I trying to please people? If I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ. Yeah. So, uh, 'yan ang uh, salita ng ating Panginoon. Dito po sa uh, mga taga Galatia, ginamit niya si Apostol Pablo para isulat ito. So, dito nakalagay yung salitang astonished, meaning to say parang na nabigla at nagulat si Apostol Pablo na Itong mga taga-Galesya, eh, kakatanggap lang nila sa Panginoon, sa Ebanghelyo ng Panginoon. At tapos bigla na lang bumabalik sila sa kakaibang Ebanghelyo. At hindi sila kumbaga nagpatuloy dito sa katuruan na kung saan sila ay tinawag para mamuhay sa kabutihang loob ng ating Panginoong Hesus. So, nakakagulat dahil may mga, sabi ko nga, mga Jewish Christian na pumasok sa loob ng iglesia sila malamang ay mga hindi taga-Galacia. Maaring sila ay taga ibang lugar, maaring sa Jerusalem na pumunta ng Galacia. At uh, gusto nilang i-discredit itong si Apostle Paul. At pinai-persuade nila itong mga taga-Galacia, itong mga mananampalataya doon na sila ay bumalik doon sa tinatawag na salvation by works instead of salvation by grace na na kay Kristo. Kaya't uh, nagkakaroon tuloy ng confusion ang mga mananampalataya na taga Galatia. Kaya't sinasabi nga ni Apostle Paul, sabi niya, itong gospel na ito na tinuturo ng iba, ay hindi naman totoong gospel. It is no gospel at all. Sabi nga, bakit kayo bumabalik sa a different gospel which is really no gospel at all? Kasi pag sinabing gospel, it means good news. Now, how can it be a good news kung Pinababalik kayo sa katuroan ng judaismo na kung saan matapos yung tanggapin si Kristo, ay ngayon babalik kayo sa gawa, sa pagsunod sa mga batas ni Moises. So sabi niya, paano magiging good news yan? You mean to say, ibabalik niyo na naman na magiging pasanin niyo ang paggawa, ang pagsunod sa batas, samantalang eto na ginawa na ng lahat ang, ng Panginoong Hesus, ang pagsasakripisyo, ang pagkapako sa krus, tapos ganito na lang, you will just throw it all together na parang itatakwil nyo ang Panginoon? Kaya sinabi ng Apostle Paul, malamang nga na may mga tao na nagdadala ng confusion sa inyo. At hindi lang confusion, kundi sabi nga, ay pinapervert pa yung gospel ng ating Panginoon. Kaya at uh, yun na lang po ang warning okay? ng Apostol Pablo sa mga taga Galicia. So sabi nga ni Apostle Paul, ang ibanghelyo ng, Pang ng Panginoon, ito ay gawa ng Diyos. At itong gawa ng Diyos ay matatawag natin ring God's Gospel. Siya ang nag-promise sa Old Testament at sabi niya mayroon siyang ipapadala at yun na nga ay, ang, ay walang iba kundi ang pangalawang persona na siyang bababa rito, makakahalubilo ng mga tao. He will come to his own. The problem is, his own did not receive him, did not comprehend him. And yet, this is the gospel that we preach. This is the, the word that became flesh and dwelt among us. And we beheld his glory, the, the only begotten Son of God, full of grace and truth. So ito, nasa kanya na ang katotohanan. Tapos ito, may mga papasok sa inyong iglesia at magsasabi ng ibang katuturan. Eh sabi nga niya, Who has bewitch you." 'Yun ang um, ano nga ni Apostle Paul dito, si sinong naglinlang sa inyo. Kaya sabi nga niya rito, "But even if we are an angel from heaven," should preach a gospel other than the one we preach to you. Let him be under God's curse. So sabi niya, kahit pa sila, say, isang apostol, o yung mga ibang mga ngaral, o ibang mga apostol, o kahit pa anghel pa yan na galing ng langit. See? Anghel pa, galing ng langit. Eh, magtuturo sa inyo ng ibanghelyo, na hindi kagaya nung mga nauna naming na ituro sa inyo, meaning to say salvation by grace through faith alone, in Christ alone, for the glory of God alone. Let them be under God's curse. Matindi yung bitaw na salita ni Apostle Pablo rito. Bakit? Kasi nakasalalay ang uh, <coughs> ang turo ng Ebanghelyo ang katotohanan ng Ebanghelyo, ang katatagan ng Iglesia. Dahil kung sakasakaling biglang bumaliktad nga ang mga ito at bumalik sila sa katuruan ng kaligtasan ayon sa gawa, imawawalan ng saysay -say lahat ng ito. Kasi pati ang gawa ni Kristo ay hindi magiging katanggap-tanggap dahil kailangan gumawa pa rin ng kabutihan, gumawa ng pagsunod sa batas. <coughs> Excuse me. At yan po ang nakikita natin sa mga iglesia na marami. Pero lang ang iglesia ng kristyanismo. Although doon sa mga nagsasabing sila ay kristyano, ay meron din na masasabi nating pseudo-Christian. sabihin, it's a false Christian uh, church. Or yung mga nagsasabing uh, naniniwala sila sa Trinity. Naniniwala sila na si Jesus ay Diyos. Pero pagdating sa salvation ay kakaiba ang kanilang katuruan. Sasabihin nila, it is by faith plus works para tayo ay maliktas. Ay mali pa rin 'yan. Yan din ang ang sinasabi ni Apostle Paul dito eh. Pag titingnan po natin ang buong uh, mundo, lahat po ng reliyon, mapa Islam 'yan, mapa Buddhism, okay? Mapa Hindu or yung mga kulto. Lahat ng mga 'yan ay natuturo ng kaligtasan na ayon sa gawa. Kaya nga't ang relihiyon ng Kristyanismo ang kakaiba sapagkat ito ay nagtuturo ng kaligtasan by grace through faith alone, in Christ alone, and for the glory of God alone. Kaya't ganun na lang ang bitaw na salita ni Apostle Paul na kung sakali man may mga nagsasabi ng ganito na hindi naman ito yung ibanghelyong na ituro namin sa inyo let him be anatema yan ang ibig sabihin yan let him be accursed yan yon eh at pag titignan po natin ay inulit muli ito ni Apostle Pablo sabi niya as we have already said So now I say again if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted let them be under God's curse. So see bakit dahil nga nakasalalay dito ang pangalan ng Panginoon nakasalalay rin dito ang ang kaligtasan ng mga mananampalataya kapag sila ay nasway doon sa kabila at bigla nilang nilang mabaon sa limot itong mga naturo ni Apostol Pablo. Inas e nasayang lang. Nawalan ng saysay ang lahat ng pagpapagal ni Apostol Pablo. At mismo ng ebanghelyo ay uh, mag uh, mamaliitin ng mga tao ang tunay na ebanghelyo. Kaya ta uh, ganun na lang ang pagkasulat ni apostol Pablo Rito, sa lahat ng mga sulat niya, makikita mo na dito, eh, nirebuke niya ang mga taga-Galatia. Kaya't uh, sabi nga niya, am I now trying to win the approval of human beings? Or of God? Kasi nga, marami nga nagtuturo daw uh, ng mga bulaang mga ngaral na ini-instill nila sa mga utak sa pandinig ng mga tao sa Tagagalesya, na itong si Apostle Pablo ay hindi tunay na apostol. Isa siyang impostor. At sabi niya, napakahina ng ebanghelyo na tinuturo ni Apostle Pablo kasi ginagawa niyang napakadali ng pagpasok sa pintuan ng langit. Parang ganun lang, maniniwala ka lang, you'll just put your faith, uh on the finished work of Christ wala man lang na kakikitaan na dapat tayong maging masigasig dapat tayong uh kumbaga magpakabuti para tayo ay maligtas kaya uh, sinasabi ng mga ito na si Apostle Pablo raw eh kumbaga kinikiliti niya yung mga tenga ng mga tagapakinig niya na sinasabi niya na ah, gusto niya lang ma-please itong mga taga-Galesya. Gusto lang kayo na ma-please ni Pablo, kung sino man niyang Pablo yan, para sabihin niya madali lang makapasok sa pintuan ng langit. Pero sabihin ko sa inyo, hindi, kailangan bumalik tayo sa pagsunod dun sa batas. Sapagkat kami na mga circumcision, kami na mga hinirang ng Diyos mga Hudyo, dahil kami Meron kaming ama at yan ay si Abraham, ang aming ninuno. At dahil sa kanya, sumunod ang aming mga iba pang mga patriarchs, mga ninuno. Si Isaac, si Jacob, hanggang tumating nga si Moses at yung batas ay naibigay. Kaya hindi kami aalis dito sa batas na ito, sapat ito ay ibinigay sa amin. Kaya tuloy marami ang na-confuse, sabi niya, totoo nga kaya? Mali nga kaya si Apostol Pablo? Kaya ito ngayon ang tanong ni ni Apostol Paul, am I now trying to win the approval of human beings or of God? Sabi nga niya. Or am I trying to please people? Sabi niya, if I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ. Sabi niya, kung, kung ganun din lang na i-please ko ang mga tao, eh bakit pa ako magpapakahirap? Bakit pa ako magpapagal? Bakit pa ako maglalakad? Bakit pa ako sasakay ng bangka o ng maliit na barko? Bakit pa ako maglalakbay? Bakit pa ako magpipilit na may mga pwedeng pumatay sa akin sa daan? May mga hayop na pwedeng mga mababangis na pwede akong uh, lapangin ng mga yan. At ang mga tao na galit na galit dito sa ebanghelyong ito. Kung kung gusto ko lang i-please ang tao, edi ibibigay ko na kung anong gusto ng tao, yung gusto nilang marinig. At yan ang ginagawa ng maraming mga malaking mega churches na pagtitingnan natin, eh, hindi ko nga pwedeng sabihin church kasi hindi na po church eh. Kasi iba na po ang turo lumihis na. Hindi na po si Jesus ang sentro. Hindi na rin po ang ebanghelyo. Wala na rin turo ng sin. Wala rin turo ng repentance. Wala rin turo na na ang Diyos siya ang gumawa ng lahat ng kaparaanang ito para maligtas ang tao. Lahat ngayon ay patungkol sa kung paano ako bibiyayaan ng Diyos ngayon sa buhay ko. Mapatrabaho man yan, mapa health man yan okay aking kalusugan or mapa career okay or mapa relasyon lahat ng yan no? sabi nga wag lang yung tunay na ebanghelyo wag nang ituro yung offensive na gospel na yan yung si Jesus ay namatay sa krus at sabi niya siya ang tumatawag siya ang pumipili so wala na tayong uh, baga parte doon sa ating kaligtasan. Mali yan, sasabihin ng mga bulang propeta. Kailangan, meron tayong partisipasyon. Kailangan, gagawa tayo ng mabuti. Kailangan nating bumalik doon sa batas. Yan. yan, si Apostle Paul. Ay, antinomian yan. Hmm. Yan ang mga bitaw ng mga uh, mga detractors ni Apostle Paul. Kaya nga sabi niya, hindi ko matatawag na ako ay servant ni Kristo. Yung servant na yan is the word dulos, ano? Yung dulos is actually maganda pa nga yung ano eh, mabango pa nga yung word na servant, pero sa totoo lang sa original ang salitang iyan is alipin. Okay? He's a prisoner of Christ. Yan. Hindi po lang servant. Kaya pagtitingnan po natin sa uh, original na language niyan, niyan is he is sabi nga a prisoner eh ngayon eh or a slave of Christ kasi nga sa panahon natin ngayon masama na ang connotation ng slave kasi nga because of the slave trade na nangyari nung unang panahon na kung saan yung mga black African ay dinala sa Amerika at dinala sa Europe para maging uh, servants, maging uh, alipin ng mga mayayaman, ng mga mayari ng mga lupain, ng mga hacendero, ganyan. Kaya uh, uh, hindi maganda ang connotation ngayon. At ngayon pa lalo pang pinalaki nitong mga uh, grupo na tinatawag nilang Black Lives Matter ngayon, lumalabas na itong Black Lives Matter is a political ano uh, entity. Kasi nga Kapag ka, ang mga taga-Amerika ngayon, magsa magsasalita ka oh, on on TV ah, CNN, na sasabihin mong uh, all lives matter. Iibubu ka ng mga audience mo. Sasabihin, no, no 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 no, black lives matter. Bakit? Ano yung ibig nilang palabasin? Hindi ba dapat lang na all lives matter? Meaning to say that all lives Here on earth, whether you are black, you are white, you're yellow, you're blue, you're gray, or whatever. Sabi nga, all lives matter. Eh ngayon, dahil lang sa isang pangyayari na pagkamatay ng isang black sa kamay ng isang pulis, gusto nang nila ngayon alisin ang mga kapulisan. Wala na raw dapat mga pulis. Wala na raw dapat mga uh, i-defend daw ang pulis. Meaning to say, wag nang pondohan. At ngayon, na-pressure pa ang mga politisyan. Biro mo yan? Na ngayon, ayaw na nila rin na tulungan yung mga uh, mga kapulisan na sila ay magbantay at uh, magkaroon ng peace and order. Ano, ano mangyayari sa Amerika kapag yan ay na, na, nagpatuloy? Gaya ngayon na mayroon pang lugar sa Seattle na kung saan eh, hinarang yung isang malaking black ng area na yon at ginawa ngayon nilang the new Capitol Hill. You are entering a new country, parang ganyan. So <laughs> meron ngayong papasok ka doon para lang sabihin na uh, gusto mong bumisita ay kailangan dadaan ka doon. At meron sila mga armed men na nagbabantay. So hindi po ito yung katuruan na na, mak na, na, na Kaya't uh, sabi nga, dito ni Apostle Paul, kung gusto ko lang, kung buhay lang si Apostle Paul, hindi siya mapipilit nitong mga grupo ng Black Lives Matter. Kasi pagpipilitan niya yung kanyang mensahe na yun. At kahit pa ikamatay niya, ay gagawin niya. Pero ngayon makikita niyo mga politicians, dahil lang sa pressure ng mga taong nagra-rally o nagpro-protesta, eh sila ay kung tumataob okay, pumapayag para lang ma-please. Bakit? Mga kasi nila. Pero si Apostle Paul, kakaiba, sabi niya, I am, not, uh, am I trying to please people? Gaya ng ginagawa ng mga uh, politicians ngayon. Sabi niya, I would not be a servant of Christ. Kaya nga, to be a servant of Christ ay talagang kahit anong mangyari, dahil sa nakita ni Apostle Paul sa kanyang sariling buhay kung bakit siya binaliktad ng Diyos mula sa pagiging tagausig ngayon ay tagapamahagi ng magandang balita ay hindi na niya to binitawan nagpatuloy na siya kaya nga sabi nga niya I have considered everything rubbish basura for the surpassing greatness of knowing Jesus Christ my Lord Kaya't hindi natin mababago ang pag-iisip ni Apostle Pablo. At itong mga taga Galacia hindi siya mape-persuade na masama doon sa katuruan ng mga uh, Jewish Christian na nagsasabing, balik tayo doon sa batas. At sinasabi ni Apostle Paul, hindi na yung batas. Nandito na yung realidad. Si Jesus Kristo ay dumating na. And thereby, sabi nga niya, yung lumang tipan na yan is already obsolete because we already are in the new covenant, bagong tipan na kung saan si Kristo, ang batas ni Kristo ang siyang masusunod. At ang batas na, na yan, si Jesus ang nagfulfill sa batas ng lumang tipan. Tinupad niya pa rin yun. Hindi niya ito uh, binaliwala. Siya ang tumupad para sa mga Israelita nung time na yon. Pero hindi lang para sa mga Israelita, para din sa atin na mga hintil. Kaya ganun na lang si Apostol Pablo. Kaya siya, sabi nga niya, kung ayaw makinig ang mga Israelita, mga kapwa ko Israelita, mga kabaro ko, mga Hudyo, then I will go to the Gentiles. Kaya tayo dapat magpasalamat kay Apostol Pablo, kasi siya ang ginamit ng Panginoon. Sabi ko nga dun sa akin tinuro kahapon yung sa Acts chapter 9 na gagamitin siya ng Panginoon. He will suffer many things for the sake of Christ. Kaya doon natin may kita na talagang tunay nga siyang alipin ni Kristo, na slave ni Christ o servant of Christ. So magandang gabi po sa inyong lahat. Dito po tayo magtatapos. Purihin ang ating Panginoon. Maraming salamat.